Okay. Andito kami kina Rindel. Mark's house. Newcastle commercial. Newcastle. So, Last supper. ano to? Early dinner, late lunch. Because we did not eat lunch yet. Rinda. Yes! And, Farewell, so long, we have to say goodbye. and we hope to welcome him Babalitaan ka namin again. sa car. Babalitaan ka namin. Facebook. Post ko sa Facebook ito. Online na lang, Dre. Yeah. Sila nanay, sila tatay, hello. I don't know when we'll see each other, but we will. Don't worry, we will. What's ba in English? Yeah, next year. Magkikita ko tayo. Magkikita tayo. Hindi ko lang masabi ng kailan. New Year. Rihanna, you say hello to Lola. Sige na. Sabi ko na, ibibideo ka, hindi ka na natuloy. Advance happy birthday sa March 12. Hindi na natuloy ko yung mag-video ni Papa. Birthday mo na. Kasi Oy, Tay, huwag mo kalimutan ha. Pinaka-imbitahan ko si Mayor. Sabi ko kay Ryan bibigyan ng imbitasyon, okay? Yoo. Baka sakaling magbigay ng lechon. Baka hindi mo na kailangan. Baka. Buti ko na. Bakit ang lolo niya? Try some. Lagi kang nasa munisipyo. It's not warm now. Hindi, yung video. Bakit hindi? Ano makikita yun? Ilalagay niya sa ano? Ha? Sa YouTube. Ano? YouTube. Facebook? Oh, mas Facebook ko sa doon. Bakita mo. Pakita mo. Bakit ka kung may laptop eh? Wala ka naman internet doon eh. Gawa. Naku, walang internet. Bata ka. Kasi natadayo ka Sinong meron? Ay, dalahin mo sa ano? Oo nga. Computer shop. Dalahin mo sa... Mag-rent ka. Dalahin mo sa... Wala ba doon sa ano, diktado? Dapat meron yun. Sa March 12 Dapat dyan. wifi yun. Rose, meron? Hindi, pero paano sa tektado? Parang... Wala nga ba? Meron sa wifi doon. Low cost. Bakit mo sila nilalagyan? Sa diktado ka ba nagpa-reserve? Oo. Kinawas mo sa Tonet? Ewan ko kay Abby. Ay, Abi? Barkada ko yung mga yun. May ano daw eh. May Brad daw dun eh. Adi, sige. Kasi kung si tatay, nadi-discountan din. Eh, baka mas mura yung kay Abby. Eh, di tingnan.